Hello guys, welcome to my channel and into this video guys, so magagawa tayo ng reaction tungkol sa 3% mandatory sa Philhealth para sa ating mga OFW. So ito pong 3% is napakalaki po nito na para sa ating mga OFW, lalong-lalo na sa katulad ko ng mga domestic helper dito sa Middle East. So, lalong-lalo na sa mga baguhan na sumasahod lamang na 1,500 riyal dito sa Saudi Arabia na equivalent to 19 to 20,000 o depende sa rate sa pera natin sa Pinas guys. So, kasi pababa at pataas yan minsan. So, ganyan po. Lalong-lalo na sa mga single mom na katulad ko, napakabigat po nito sa ating mga bulsa. Biruin mo, yung 3% sa 20,000, that is 600 pesos. So, 600 times 12, kasi kung baga papabayaran nila tayo ng 1 year, so 12 months, so yung 600 times 12 is equivalent to 7,200 pesos. So, 'di ba? Napakalaki na po niyan, napakabigat po natin 'yan sa bulsa. And then, pag magbakasyon tayo, halimbawa ako magbakasyon ako 2 months sa Pinas, and then 'di ba, kailangan natin na magkuha ng OEC or Overseas Employment Certificate. So, hindi tayo bibigyan ng OEC kung hindi tayo magbabayad sa Philhealth kasi mandatory yun. So, ano ang mangyari, 'di ba? Mapilitan tayong magbayad. Napakabigat po niyan. So, yung 7,200 pesos, napakalaking pera na yan para ipanggastos namin, ibili namin ng pagkain sa aming mga anak, iiwanan namin sa aming mga anak, 'di ba? Malaking tulong na yun sa amin. Tapos kukunin yun, 'di ba? Hindi naman sa nagiging rebellion kami, hindi naman sa nagiging against kami sa government sa Pinas, guys. Kundi, nagiging affected kaming mga OFW nito. Hindi din naman namin yan magagamit dito sa Middle East. At hindi po lahat ng mga OFW ang mapira pag-uwi sa Pinas. Dahil kadalasan sa amin ay nagpapadala kami buwan-buwan sa aming pamilya sa Pinas. So, karamihan umuwi sa Pinas na may dala lamang na 30,000, 50,000. So, ilang araw lang yan, mauubos na yan sa Pinas kasi maraming gastusin sa Pinas. Sobrang mahal pa ng mga bilihin. So, saan kami kukuha ng 7,200 pesos? O saan kami kukuha ng 14,400 pesos for the whole 2 years? Diba? Sobrang laki na po niyan sa amin. Hindi po malaki ang sahod namin dito sa ibang bansa. Kami po ay nagsisikap para sa aming pamilya, para sa kinabukasan ng aming mga anak. So, sana po maintindihan ninyo kami, mga OFW, kung bakit kami nagsasabi ng aming mga saloobin, kung bakit kami nagre-react sa mandatory na yan. Dahil po, nagiging affected po talaga kami. So, imbis nagiginhawa ang buhay namin, ayan, nai-stress kami sa mandatory na yan. Ako, nai-stress ako sa mandatory na yan, di ba? Napakalaki na po yan. Napakalaki po yan na mababawas sa aming sahod. Kung magkasakit kami dito sa ibang bansa, yung Philhealth, hindi namin yan magagamit. Kasi dito, pag sa public hospital ka, yung sa government hospital ka, yung libre, free yung hospitalization or yung check-up mo pag mayroon kang ikama. And then, mayroon kaming insurance sa amo namin. So, di ba, sagot ng amo namin. And then, hindi yan magagamit namin. So, useless yung Philhealth na yan. No to mandatory talaga. So, ayan, no? Napakahirap yan. Lahat ng mga OFW is, mayroon talagang saloobin nito. So, para sa akin, no to mandatory sa Philhealth talaga. Kasi, hindi din naman namin yan magagamit. Then, kung uuwi kami sa Pinas,
hindi din namin yan makukuha. Wala kaming pira na makukuha galing sa Philhealth. Or wala kaming makukuha galing sa Philhealth. So, kung mamamatay kami, wala din kaming makukuha. Kasi walang burial, di ba? So, walang makukuha yung family na maiwan namin. Kaya, wala talaga. No to mandatory 3% talaga sa Philhealth, guys. So, para sa akin, no to mandatory. See? Kasi isa akong single mom. Marami akong anak. Mayroon akong 4 na anak na binubuhay. So, yung 7,200 a month, sa loob ng 2 taon, yung 7,200 a year, sa loob ng 2 taon, magkakaroon ng 14,400 pesos. O, diba? Sobrang laki na po niyan. Kaya po, please lang po, kami pong mga OFW ay mananawagan sa government sa Pinas. Please po, maawa kayo sa aming mga OFW. Mahirap po para sa amin yan.